Good afternoon mga Inday, I'm Inday Rona and welcome back to my channel! So ayan na nga guys, sa hindi pa nakakilala sa akin at sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko from my YouTube channel. And today's video guys, meron tayo halang dun na bisita. Halang dun na bisita guys, galing po siya sa pinapauwi ko siya dito guys para lang ma-interview ko siya about sa kanyang lifestyle. Ipapakilala ko siya sa inyo guys. Kasama ko si Tita Mona! Hi! Kumusta na ka, Besh? Magkita ko sa camera, Besh. Kumusta na ka? Okay lang, buhi pa. So, I have a question to you. Meron akong mga prepare sa inyo ng mga question na hindi tayo handa kasi mga GBS hindi kailangan kita ng script ang script guys. So hindi tayo magpa-plastic-plastic ko. Hindi tayo magpa-plastic-plastic ko. Di dyan kaya no. Kailangan dyan tayo magbasag script no. So ayan na nga guys, kumusta yung mga love life ko ron, Besh? Okay lang. Ha? Okay lang! Okay lang. So, I have a question to you, Bes. Na, sa wala pa nag-COVID or nag-COVID na karon. Atong una, Beshi, wala pa yung COVID, mabuhat mo tanan-tanan imong buhaton sa imong kinabuhi, mga disco, mulaag, etc. So, karon nga nanay COVID, bawasan imong paglaag, pagbanding sa imong mga friends. So, I have a question for you. Okay lang? Okay lang. Are you happy sa akong vlog? Happy tayo, Ate! Happy ka, yay! Sige, question. So, ayan na nga guys, nagbabalik kami guys. Actually guys, nag-record na may ganina. Nag-tuod yun guys, nga nag-record na. Nagtagot ko biset. Kaway ka mong check ka ganina guys. So, ito na yung first question. Madalian to. Ano yung differences ngayon sa mayroon tayong pandemya sa walang pandemya? Karon sa una, wala taga-mask. Karon ga-mask ta. Necessary yun ang mask. Necessary and social distancing and always wearing a face shield and face mask sa ating you know na go. So go, I have a question to you. Na-try na, nakoy question dahil mo di ay, kung papiliyon kasi mong mga friend, kinsa imong gusto nga ma-compare sa imong sarili karon. If ever na, dili ay na panganli. I-compare. Like, unsa man. I-compare sa imong baka, mapabakaron, etc. Iring kaging, kasi gwapa na yung duha. Para na kayo ka-compare. Sige, go. Kisa man. Ako pangalan na, pero letter. Sana ay yung pangalan. Sige, first question. Na-try niyo na bang dalawa na magkaroon ng isang guy in one night? Yes, meron na. Okay. Sino mas maganda sa yung dalawa? Of course ako. Love yourself, no. You should love yourself first before others. Naunday siya. Unsa siya yung naunday? Basta, bati siya gawong. Bati mo siya ugali. So, next question. Try lang! Sino mas sexy sa inyong dalawa? Ako dito. Definitely ako to. So, ako kay payat man ko. Sige, next question. Sino mas maraming guys sa inyong dalawa? Siya may count mo checker ng lalaki ako kay. Ano, ipipiti lang. Okay, next question. Sino mas ma-appeal sa inyong dalawa sa guy? Mas ma-appeal sa inyong dalawa sa guy? Siya may go-checker. Siya ang checker, mas how do checker? How do you checker? How do you tanan? Kami, ikaw na. Nice. Sige, sino ang mas pangit ng dalawa?
Talaga? Next Kung ako question. yung pangit ako sarili. Sino mas matulin sa inyong dalawa sa ano? Saan? Sa dito, sino mas matulin sa inyong dalawa dito? Ako, malamang. Kung nakikalagot siya dito, hindi ka nang tumindog sa pundo. No. Nako, check pinatay. Why pagduha-duha? Ano dyan ka masuko di ay? Amang, Bayo- nadusplak na ako dahil. Bubae dyan ka diya ha? Amang. Sige, fast talk na ta bestie. Ito, fast talk ko sa'yo. Kasagbutan o kasagingan? Sabutan. Luwa o tulon? Luwa. Magkagusto pa ka o babae? Yes or no? No. Ba o lubi? Ba. Virgin pa ka o dili na? Dili na. Bata noon o tiguang? Patay. Sex or chocolate? Lights on, lights off. Lights off. Para Kap. dili makita ang mga kuan, mga ebidensya para magdila. Saka hindi na ako bet makita kaya akong lawan. Ducks or jute? Hindi ko gamatay yung size. So, okay na kung good siya. Unsa ang imong gusto na style? Dog style or kabayo style? Dog style. Unsa yung pinakatago na batasan ninyo? Pinakatago nga batasan? Nakatay mo ako ba? Malamang, hindi ako ipalabas. Kikitago, di ba? So, di yun pwede ipalabas. Ipagawa. Kikitago man. So, wala. Itago ba? Wala gani. Hindi mo siya pwede ipagawa. Actually guys, ako na lang mag-reveal sa iyang pinakatago nga batasan guys. Kung masukod din siya guys, suko din siya guys, manusok ni ug kanang ko. Manusok ni kilid gamiton kan. So guys, meron kaming challenge na naman, another challenge. Ang tawag nitong challenge namin guys is hingahan challenge. So, ganun. So guys, may kakantahin ako, kailangan niya ma-hit yung kung asa ko tama na ang muang watch. So gana. Stop what? Stop watch. No, stop what? So ayan guys, ang mauuna guys, ikaw. No, ikaw kasi mo kabalo sa lyrics na dapat ikaw una. Sige. Ang twist ani guys, kailangan ma-hit niya ang ako ma-hit nga time. Kaya kung di niya ma-hit guys, librehon ko niya sa melting. Yeah? Yay! Mapubril tayo. Ayan guys, 24.86 seconds. Seconds ba? 24 seconds and 24 seconds so hindi siya 0.80 milliseconds. Sige. Sige na naman guys. Sige. Are you ready? Ready na! Sige, lights, camera, action. Meron siyang 14.86. Napakatawa lang ka. Hindi ka mo katawa. 14. Meron siyang 14.86. Nakadaog ko sa first round. So, and the next round is, Listen by Mary, listen by Beyonce. 1, 2, 3, go. Ayan guys, 16.8. Kailangan niya ma-hit yun. Sige.
Are you ready? Ready? 1, 2, 3, go! This is... Ah! 26.9 ang kanyang na-hit sa listen. 26.9. Check ka dada. Patuloy ang pangarap. Dapat na siya lyrics sa patuloy ang pangarap. Ay, Sige, 1, 2, 3. last, ano na Go. yun, last na. 1, 2, 3, go. Patuloy ang pangarap. $25.43. 25.23. Kailangan niyang ma-hit yun, guys, ang ating score. Sige, ayan. Go! Patuloy ang Alam mo to wala. 25.4. So, lamang ako ng second sa iya, guys. Ay, minuto di ay. Pangarap kong ibigan ka, pinakataas ha. Ano na yun? Action. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko. Yawa! 33.37 guys ang na-hit ko sa pangarap kong ibigin ka. So, kailangan mo yung ma-hit. So, alam mo na yun guys, Besh, yung twist ha. Kung hindi ka mananalo sa round na ito, ang the last part. So, Jukaw ang magpalit og milk tea, pero charot na. Sige, are you ready? Ready? Lights, camera, action! Pangarap ko, pangarap ko, oh, pangarap ko. Yawa, 18.90 seconds. 18.90 seconds ang kanyang na-hit, guys. So, Besh, ano na yan? Papi, di daw daw ba? Ha? Dawat ang mapildi. So, ayun na nga, guys. Tapos na kami sa aming vlog ngayon, sa aming content ngayon. So, sa hindi pa, guys, nakakilala sa akin, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga other videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. Meron ka ba ipa-flag, Beshi, sa imong mga ka-inday, ka-enjoy, sa imong mga accounts? So, follow ko go! sa ko ang Facebook account, which is Over there? Mona There. West Allen. Sa ko ang Instagram, Mona West Allen. Ang nalay ko TikTok dito. Hindi ko yung TikTok. Walang hapon, Mona West Allen. And thank you. So, ayan, guys. So, kami magpapaalam na I'm in the Rona. Ako si Mona West Allen. So, sa sunod higayon,
Bye, bye, bye!